pag-awas na itong talong. Ang gamay na kung narabis na rin. Ang bibisog ba? Kung kami kung pila rin. Tapo yung kinabuhiyaan niya. Sura pag... Saan pagkapalit kong bukas ng panibawar na kung narbes? Saan mo style lang eh. Sige yung... Binuangan ko pirminti yan yung... Kan ba talong doon? Pero ikaw tawat talongan eh. Ayaw, di ma! Wala kita diring nag... Wala diring nag... Huwag talong? Huwag kita. Ay, wala dia kan kita. Sige lang. Naangkot ko ng matawhan na ba? Sige lang. Ang matawhan na. Tungkong ko siguro sila. Nalipay ko ng ibuhat. Ay! Agtira! Nagkain ka jakpatangin ako. Ano? Di-ar gila eh. Isa kayo nagkuha na niyo? Isa kayo nang nguhaan eh? Ay, salamat. Maka-deliver ko sa palingke ni ba? Huwibis na magiging ma. Ay. Salamat kayo. Eh, may gani kayo na kuha gina kong ikawat yan. Day, ikaw at talong ba? Ikaw at talong, muna rin yun. Mo, itong pinsa? Ay, sabi ko rin din eh. Kasi kawato ko sa pinuhong eh. Butang gawas. Sigurado. Kawat eh. Sus, nararabot ang ito ko. A few moments later. Ay, asa sabon? Sabon ba? Sabon? Ada na day. Sabon ay, paligo ko. Dek. Toy, wait toy. Ha? Sa tayo rin? Mau dibeli itu Nix. Oh, boleh deh. Oh. Tunggu tahu lagi. Tek. Tek. Tay, itu Nix ligo. Karung ko kita ada ligo ah. Tahu ni anting-anting ting Tuhan apa ya? Bisa ikaw na to. Bilangan. Bilangan kayak berarti nih. Kailangan to. No! God, please, no! No! Gusto ko mo ito pag binungan nito. Daan ini oh. Ligo na dia. Ini action yang kuman. Bubu atau sabun. Ayaw, di ma! Ada kayak berhapit tuh nih. Tapi irgiyaw. Sabun. Uy. Sabun sa baboy. Baboy ni. Oh. Ha, saya lu abi dikadik, saya lu abi gamit nih. Adik, nabi diskarte dik. Berhapit mo mo dia. Degan-degan na rin. Ha? Ibang kayo lagi. Jadi lagi mau bantu ya. Gago. Padung na ni Muhammad. Sikit ana rin. Ha? Diri lang ka, bilhin lang ka diri. Ako rin mo kamang dito. Ayaw, di ma! Sabi sa muna niya. Sige, tagbuo ni. Mahurot tubig ang taghawa ni.
Magpatubig pati hinaya kayo. Oh, hanap po. Ayaw di ma. Dahilan eh. Siguro tag sinabuna sila nagbinubuhag tubig ano niya. Tama gapon. Dahilan eh. Oh. Nanapon. Binuang ito po agad ba? Berte na yun tayo. Namuumo na ko niya. Ano po sabon? Pagkira ng halangas ng mata. Sabi eh. Tawaan mo siguro pita siguro ni kay. Kung ba nagpanapon siya na napon? No! God, please, no! No! Oo. Sabi style ay. Binuang siguro ni ba? Garo. Ah, mau di ay. Mau di. Ito deh. Ito deh. Ito deh. Ayaw! Ito sa unan ng kahan! Ayaw! Ito sa unan ng kahan!